pag maaga kay ang mawa ng mga langsa. Hindi mo yung trabaho, adlaw-adlaw, maglaba, magluto, mag-andal sa pagkaon sa tinuan. Ngayon, pabalik-balik na naman eh. Adlaw-adlaw. Muna niya ang trabaho. Ngayon, ako po siyang mag-isahon. Wabang iyahang ay daghang ko labhonon kay kog labhonon rong adlaw ay papagani ko kalaba sa third gani manglaba na ko third siguro sugma sa bado pa. Din ang mga ingredient na ay repolyo, na ay radish, na ay patatas, sibuyas, ahos. Ano ang ingredient karon? Ano ang maluto ng adlaw. Si Lolo to analigo. Si Lolo sandok. Bakit sa buntag mag-andam o pagkaon sa akong alagang tiguang unya kuman ubi
ano ha? Ano siya tubig? Oh. Ano siya tubig? Mauna na siya. Oh, pulo na siya dayon, di ba? Yan. Tapos, harap itong tiguang. Uy. Lumana baka ito si Jog. Kaligo. Bigyan pa siya. Gwakong! Nakaroon ng debate sa loob ng iyo, Jet powered by Smart 5G. Naligo ka ba? Dito ko. Naligo ka? For Blackwater. Sigurado kang naligo ka? O sige. Against San Miguel, like we saw the stand. Baka ganun-ganun lang oh. Was it really looking for some offense? Pisik-pisik lang. I think he was more of pacing himself. I don't know if he's just expecting, but he's played superb the whole ball. Wala siya, kung alaga. You know, there are bad nights, and apparently it fell under that. Kung alagang matanda. Roliano is average Ay! Wakang! by 16 points to go with 8.5 rebounds, Wala siya. 1.83 points Wala per akong game. gibantayan. Something ng confidence natin. Naligo He's na the ko na 10th siya. player Ubot lang. to score here in our conference with 17.4 as an average and then 8.6 rebounds. So that's 8 in our conference. Akin na yan! Good numbers for Roliano. Ay, ay! Keep on the free throw line. Paalala lang po. Akin na yan! PBA Philippine Cup Live. In high definition on PBA Rush. Siya, PBA Rush tawid. is seen on Signal, SD Channel 90 and Signal HD. Lisod-lisod dyan siya sampay sa iyang tawil. Uy! Diha ka. Rumauga ka. O, dyan niya. Kung pwesto din yung second floor. Nagtrabaho. Oh, kumusta naman yung niluto, oy? Moni, ang buhay o kuan katulong. Moni kinabuhi na ho din his Manila. Katulong ta. Kanan, bangon. Unsa naman ka mo niluto? Paglan lang sa kanahon. Kuan, nanang naayong singadan ng sili dito sa rip. Ay. May hambutanganan o kuan. Tangan hog sili arang mabangos siya. Oh. Ore hog butanganan no. Butanganan para di siya lanta. Ano yung trabaho na alis sa floor. Adlaw-adlaw nandiyan ni araw-araw ganito ang buhay ko. Legs pa pala. Ito yung mga ano, ihalo ko sa nilaga ko. Kuan ba? Niluto na probinsya. Bawal ba ako ano kung alaga ang kuan? Sa gunsay ako. Basta sa gunsay akong timpla. Basta malasa lang. Bawal ko siya. Pagkagi mo, dilaga ba niya? Butangan mo sili green pepper.
Mabango ba yan siya? Tapos, tangan na ko yung sibuyas. Tapos, leeks. Ano na ko? Ano yung akong trabaho? Ito, adlaw-adlaw. Balik na ito. Katunga kay. Para na napod na. Patay ganito lumang pohon. Tipid-tipid ba? Budget sa atong mga ingredient. Lisod mag-budget ni binalanse ni atong kuan kanang naay lutuon. Ini siya. Ano na siya more? Lasa. Asin. Angay paraton kay tiguang na high blood. Bawal na sa iya para Nala, babay na. Maglaban ako. Bye-bye.